Ako po si Bert Javier, taga Balisong, Bagong Portal, Batangas, gumagawa ng balisong. Ako mismo po ang may-ari ng balisong ang aring ginagawa kong are. Marami nang nakakarating na nagdedemo at tinuturog sa munisipyo kung nadating ng mga pulis pa. Sa ano naman siya sa Balisong sa mismong pesta. Ng Bert Javier, pero kilala siya sa Bert Javier. Ano mo sa mukha niyo sa Ayan ho. Sala ang inuman. Ayan nga. Iba pa yan. Ayun, ano po. Sarap na. Ang sunod-sunod. Ako po ay nagsimula nung edad na 15 anyos. Kay Totoy Quinto, doon ako nag-aaral ng paggagawa ng balisong. Ngayon po, nagkaasawa ako dito sa Barangay Balisong, Bagong Pook. Ay ako po ay gumawa na ng aking sariling balisong. Ako na mismo ang nangangapital at nagprodukto ng aking mga makina, yung paggagawa ng balisong para may sarili na akong balisong. Na marami namang umuorder sa akin, yun sila naman ang napapagbigyan ko. Ngayon po, ang isa kong buyer ay si Consia Leo Rivera. Siya po ang aking manager ngayon na dinadala ng balisong. Sa pagsusubok, pinimuli sa akin. Sige na ako. Kaya meron na ako nakarelease ha. Puro pa yun. Baka naman hindi. Pero Sa nag-uukit, no? Pwede na dyan. eh kasi lahat yan, alam na yung lahat ang alalabas. Nakuha na ako na Drew Arellano, ni isa pa yung si Cross, yung si Ila Cross, gano'n. Nagdidemo kami na kung Consia Leo. Doon, marami nang kumukuha sa akin ng pagdidemo ng ganyan sa pagpakita ng paggawa ng balisong. Court? Oo, doon. Sa umpisa po tayo nagagayat ng stove, di ba? Nakita nyo kanina, yun, nasa stove na yung kanina. Pinaplantilyahan. Tapos pag gagayatin natin ng panggayat, tapos tatalagin. Pag natalag, kukus-kusakitin, lalagyan natin ng lock, tapos lalagyan ng plastic. Yun, kahit anong gusto nyo cover, yung mo-order, di ba? Kung kahoy, kung may ng kalabaw, yun. Kung anong order sa atin, yun ang sinusunod ko. Kasi para hindi ako masira sa buyer. Siyempre, yun ang kanilang gusto. Baka naman kung hindi natin gawin, eh di magalit sa atin. Sa showtime yata yun. Pumasok. Ang mahirap. May pa eh. Wala ako. Tatlo lang ako sa araw. Tatlo na. Susunod na yun.
Pag masipag-sipag ka naman eh. Hindi, sabi tatlo daw sa isang araw, hindi sa isang linggo yan, no? 21. Eh, ano po yun? Pag nagtatamad-tamara ka, eh. Kunwari nakangapit bahay, no? Ano po sa may court? Marina yan. Display, Minsan, Ang talim, binibigyan nila ako ng talim na sukat na ganun para magawa ang kanilang balisong. Sa pagbabasyada naman ako na ang bumabasyada ng balisong. Hindi katulad na ibang pagawaan na umaarkila pa sila. Ay ako, sarili ko ng lahat. Ako na ang gumagawa, ako na ang nabasyada. Kaya pag may na-order sa akin, hindi sila nabibitin dahil ako ang gumagawa. Sinasabi ko lang sa kanila kung kailan matatapos dahil nag-iisa lang ako. Hanggang sa simula, hanggang sa matapos ang balisong. Lutuin na sa apoy. Para maganda ang subo. dati pala, dati. Madami po niya bahay. Maganda na ang subo niya dahil maputi-puti na ang kuwan ng talim. Dahil kung maitim yan, walang subo. Kaya kami Yan ang subo sa kasi niya sinasabi, yung puti na yan. Yan. Pamumuhay ko, medyo na parang nakaluwag-luwag ako ngayon dahil nakadika ako ng ganito lupa. Dati ako kung saan ako nakakarating ng paninirahan. Nung ngayon nung hinawakan ako ni Consialio na gumawa ng balisong, na mga kapital na siyang kakapitalan niya ako. O sige, ako ang bahala sa materialis, ikaw maglibor ka na lang. Sa akin mo dadalhin lahat ang balisong mo. Asawa naman ng Diyos, ay ako nakadika ng ganito, tirahan. At ang aking anak naman, napapag-aral ko yung aking bunso, ngayon ay siya ay third year college na. Bigay nga sa akin ang number na nag-play mo kami doon kayo, Juan. Okay. Teka, tayo. Basta. Sara niyo po. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat na nagpapagawa sa akin ng balisong, kay Consialio, at ako siya na may tiwala sa akin. At doon lang po talagang siya lang ang aking pinagagawa naman ng balisong. At kaya nga'y napapaluwag niya ako, ganun, ayos lang, nakakatulong din, sapat din sa pamumuhay. Bert Javier po, gumagawa ng balisong, 35 years old na po akong gumagawa ng balisong. Ito po ang aking produkto, balisong 29. God, ayos. Oh, maraming salamat.